Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Kumilos na ang Korte Suprema sa kong kontrobersyal na isyo na kinasasangkutan ni General Torre na no umunay pinapalayas na mula sa Kingdom of Jesus Christ at sa kapulisan dahil sa kanyang pag-raid sa simbahan ni Pastor Apollo Kibuloy. Ayon sa mga balitang lumalabas, tila ba may mas malalim na dahilan sa likod ng mga hakbang na ito laban kay General Torre. Itinuturo mano ang unang ginang at si House Speaker Tambaloslos bilang mga utak sa aksyon ni General Torre. Ang dalawa ay sinasabing may kinalaman sa pag-order na ng pag-raid sa di sa nag, na nagdulot ng pagkakagulo sa simbahan ni Akibuloy. Sa, sa isang pinaka huling kautusan, hiniling ng Korte Suprema na magkaroon ng masusing investigasyon sa ginagawang operasyon ni General Torre. May mga nas, nagsasabing labag ito sa karapatan ng simbahan at ng mga miyembro nito at may mga nagdududa na maaaring ginagamit o ginamit lamang si General Torre bilang kasangkapan sa mas malawak na plano ng ilang makapangyarihang individual. Ang Kingdom of Jesus Christ sa kanilang panig ay naglabas ng pahayag na kanilang itiikinalulungkot ang nangyaring trade at nananawagan ng hostisya para sa mga nasawi at nasaktan sa insidente. Ayon pa sa mga sa kanilang pahayag, buo ang kanilang tiwala na mabibigyan ng hostisya ang kanilang panig sa kabila ng mga umano'y panggigipit sa kanilang nararanasan mula sa mga nasa kapangirihan. Samantala, ang mga taga-suporta ng unang ginang at ni House Speaker Tambaluslos ay maring itinanggi ang mga paratang. Ayon sa kanila, ang pag pagkakasangkot ng dalawang matataas na opisyal ng pamahalaan ay isang uri ng paninira lamang at walang sapat na basihan. Handa silang magbigay ng kanilang panig o ng kanilang panig at magsumite ng mga ebidensya upang mabuluanan, pabuluanan ang mga akusasyon. Sa harap ng mga kontrobersyang ito, patuloy na binabantayan ng publiko ang magiging hakbang ng Korte Suprema at ng mga kinauukulang ahensya. Umaasa ang marami na magiging patas at makatarungan ang investigasyon upang matukoy ang mga tunay na salarin sa likod ng kaguluhan ito. Ang mga susunod na araw ay magiging magbibigay linaw sa mga isyong ito at ang sambayanan ay patuloy na nag-aabang sa magiging kinahihinatnan ng mga sangkot sa kontrobersyal na operasyon na ito. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Bayan, kung meron ng order ang korte, naglabas ng writ of amparo para magsilayas na tong mga mga pulis na to sa KOJC si compound. At mapanggang sa ngayon, eh, hindi ko sila umaalis. Ibig sabihin ho, hindi na lang ho kay Tore ang mga desisyon na yan. <laughs> ang kailangan na ho nating sisihin dito eh si Marvel, si Abalos at si Marcos Jr. Dahil Noong naglabas ng arrest order warrant o pares para dito kay Pastor Apollo Kibuloy, sinusunod nito mga kumag na to. <laughs> Dahil galing sa korte, merong order yung korte na arestuen yang si Pastor Kibuloy, di ba? Ngayon o eh, naglabas ng uh, writ o pamparo na kung saan, pinapalayas na sa KOJC compound at kailangan tanggalin lahat ng pangharang na ilinagay ng mga kapulisan dyan sa KOJC compound. Pero hindi ko sinusunod nitong si Nicola Story at ng kanyang mga amo dyan sa Davao City. Yan ang pag-uusapan natin dito sa video na to. At dito, mga kababayan, itong si Sir Jason sa para dun sa mga pulis na hindi naiintindihan kung ano yung rito ko paro, tayo din, hindi natin naiintindihan dahil di naman tayo abogado, ipapakinggan eh, natin dito kay uh, Sir Jason sa. Pero bago ho yan, mga kababayan, gusto ko mo magpasalamat sa ating mga kasama dito sa PH Update na nagsi-share doon sa mga baguhan lang ho dito sa PH Update, no? Maraming salamat to sa pag-subscribe. Isang like at isang subscribe lang ho eh, sobrang sapat na ho sa atin yan sa PH Update. Hindi niyo na ho kailangan magpakulay, no? Para para pero para doon sa napakaraming nagpapakulay sa ating mga video, maraming maraming salamat po. No? At kung gusto nyo sumali sa ating community para kayong pinakaunang makakita sa ating mga upload, i-click nyo lang ho yung join button. Ngayon na nga mga kababayan, puro kasi nungalingan ho talaga itong administrasyon na ito. Napasadaan na ho natin ito kahapon. Pero dito ho mga kababayan, mapapakita ho natin. Itong napakaraming uh, na sumugod dyan sa KOJC na kung saan, kita nyo naman po ho, Ah, meron hong armas. Taliwas ho sa sinasabi nitong bangag na to. Ah? Kasi oh, kapon mga kababayan, itong si Senator Bato de la Rosa, eh meron hong pakiusap. Itong pakiusap niya kay Marcos Jr. kasi ang problema ho, Tignan nyo naman ho itong mama na to. Ito ho ang pinapakiusapan niya. Dito ho natin pinagkatiwala dyan kay Marcos Jr. Ang sambayan ng Pilipino. Pakinggan nyo itong mama na to. Wala na ho talaga mga kababayan. Ito po, pakinggan nyo. Oh, uh, as usual, nagmama. I, guess the, if I'm going to single... Ano daw? Ano, an ano, sinasabi nitong bang na to? Ha, sir, yung long, long weekend weekend, na napasarap talaga yung ano nyo, banatan nyo. Kaya ngayon wala ho kay sa wisyo. In, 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 wala ho eh. Wala ho, wala ho, sa ano eh. Wala sa ulo yung mga pinagsasabi nyo. Pakinggan nyo mga kababayan. Well, out man. Instructions said quickly. So, uh, as usual, I'm not, uh, I, guess the, if I'm going to single out man, instructions. Successed... Kung nasa matinong kaisipan niyang mamana yan, mga kababayan, kung ang utak niyan ay gumagana nang maayos, sa tingin niyo ho magkakautal-utal yan ng ganyan? My goodness. Ibig sabihin, oh, mapahanggang sa ngayon, yung bisyo nila, noong uh, pa yung mga yan, noong bata-bata pa ho sila, eh mapahanggang sa ngayon, ginagawa ho nitong mga walang yangto. Hindi ho niya madiretso yung kanyang sinasabi. Nagkaka, nagkakabuhol ang dila niya. Senator Bato de la Rosa, ito ba ang mamang pinakikiusapan mo na ikonsidera yung mga uh, nakatira dyan sa KOJC, yung safety ng mga nakatira dyan sa KOJC, yan ho bang mama na yan ang pinapakiusapan nyo? Kung yan ho ang pinapakiusapan nyo, eh, para ho kayong nakikipag-usap sa adik. <laughs> Senator Bato, alam ko ginawa nyo na ho lahat. Nag-privilege pitch na kayo. Pumunta na ho kayo dyan sa... Diyan sa KOGC compound, nakiusap na kayo, malamang. Doon sa mga general na kakilala nyo o kung kanino pa bang uh, mga kaibigan nyo dyan sa loob ng PNP, nakiusap na kayo. At ramdam ho namin yung frustration nyo kahapon. Doon sa inyong privilege speech at yung boses nyo talagang ubus na sa tingin natin during weekend talagang napakarami yung kinakausap ng mga personalidad. Pero ito lang ho, Senator Bato. No, ako, agree naman ako doon eh, na usapin yung mga kababayan nating um, member ng KOJC, pati yung mga nakapaligid doon sa compound ng KOJC. Pati, kasi oh, may nabalitaan ho tayo, pati yung mga mamamayan doon sa uh, katabi ng KOJC, eh, nag, napiperwisyo na ho, nagagalit na ho sa ginagawa nitong mga pulis na to. No, nagagalit na ho sila. Ngayon, Senator Bato, yung panawagan mo na mag-unus mag dili yung mga yung mga miyembro ng KOJC, sa tingin ho natin, mga senador uh, Senator Bato, hindi na ho siguro kung gagawa man ng... Ako, ayaw, kong ayaw ko silang gumawa ng hindi ka nais-nais. As much as possible, sila yung magpatupad ng maximum tolerance dito sa mga bangag na to. Di ba? Sila yung ano eh, sila, yung mag... sila na magpasensya kasi hindi, ma hindi naman natin kaisip to mga to kasi bangag ho yung mga yan. No? Eh, lasig ho sila sa kapangyarihan, di na ho nila alam kung ano yung tama at mali. Ang pinakamaganda ho sigurong gawin dito, yung mga pulis, kahit masakit man sabihin, tama ho si uh, Sir Bay, kumbaga patayin ho natin sila sa kabutihan. Ah, uh, baka kalaunan, itong mga, itong mga pulis na to na nasa loob ng KOJC, sila pa ang uh, mag-aklas o pumalag dyan sa mga illegal na utos ng kanilang amo. Yun ho mag dili na lang ho. No, kasi marami na hong nag-iinit ngayong mga panahon na to. Noong naglabas ng war arrest order, yung korte, inuhonor in in ho nila. Noong la nag naglabas naman ng Rito writ of na kung saan magbibigay ng protection doon sa mga nakatira doon sa si compound hindi naman ho nila hindi naman ho nila inhonor yun ang problema dito ibinibida nila galing yan sa korte umapila kayo sa korte bago kayo makapasok kailangan niyo munang pumunta sa korte di ba ganun ho binibida nitong si Tory ngayon naglabas ng rito pamparo ang korte. O ano na, Tore, di ba? Yun lang naman no yun eh. Kasi yun ang ibinibida nila. Yun ho ang itinatanong nila nung una. Kasi sinasabi nitong Tore, pagka ka pa, Pagka nakalabas na dyan sa KOJC compound, hindi na pwedeng papasukin. At yung mga nasa loob, okay lang lumabas pero hindi na pwedeng pumasok. Ngayon, kung gustong pumasok, kailangan mo, kailangan mo munang pumunta sa korte humingin muna ng order sa korte. Naglabas na, ng, nag, naglabas na ho ang korte kahapon, rito pamparo, uh, para maprotektahan yung mga nakatira dyan sa KOGC compound. Si Bakit hindi ho ino-honor nitong si, nitong si, ano pangal to? netong Nitong si Nicolas Torre. Ito ho si Nicolas Torre oh. Papa, hanggang sa ngayon, eh, inahanap pa rin ho yung heartbeat. Ayun na mga kababayan, pakinggan natin ang mga banat nitong si Sir Jason Zap, doon sa mga hindi nakakaintindi, ano nga ba yung rito pamparo na yan? Di ba? Doon sa mga pulis na, ay, merong order yung korte, rito pamparo. Ano ba yung rito, pam, rito pamparo na yan? Pakinggan nun natin, mga kababayan, kung ano yung ibig sabihin yan. Ibig, para sa akin, anong ibig sabihin nun? Lumayas na kayo dyan sa KOGC compound. hindi na kayo welcome dyan. Ganun lang yun. Ganito lang, oh. Nakakaabala na kayo ha, sa pang-araw-araw na buhay ng mga taong nakatira dyan. nakaka Nakakaperwisyo na kayo. Hindi na sila nakakapanalangin o kung ano man yung mga routine na ginagawa nila para ma-exercise yung karapatan nila sa kanilang reliyon. Yung anong problema ho dito, hindi na ho nila nagagawa yung mga yon. At may karapatan ang bawat isang Pilipino na isagawa yung kanilang mga uh, kung ano man yung mga ginagawa nila sa kani-kanilang sa kanilang kanika mga reliyon. Yun ho inaabala yung na of paper we show yung mga miyembro. Kaya naman mga kababayan, pakinggan ho natin itong si Sir Jason sa Kaugneho diyan sa hindi pagrespeto nitong mga kapulisya na to doon sa ilinabas na rito pamparo ng korte. Ito mga kababayan. Assignment nila, doon lang dapat, no? Ngayon, kasi malamang sa hindi, uh, itong mga galing ng Southern Tagalog uh, PNP ay hindi nila alam na meron ng rito pamparo na pinagbabawalan na sila na malatili dyan sa loob ng KOJC compound. Mm -hmm. Pinagbabawalan ang pulis PNP, regardless of kung galing ka ng uh, Davao City, Iligan, or galing ka ng Laguna or Rizal. no? Kasi uh, ang court order po ay para sa lahat ng alagad ng batas na kayo po ay bawal ng manatili dyan. Mm -hmm iligal na po ang inyong pananatili dyan at maaari po kayong umarap ng maraming kaso dahil po sa inyong mm. pananatili. Oh, at ayaw naman natin sanang mangyari yan mm. sapagkat alam namin may mga pamilya rin kayo. Jason. Uh, magandang hapon sa iyo. <laughs> magandang hapon. Yes. Uh, ang ibig sabihin ba nito... Uh, uh, si Mr. Torre refuses to recognize the writ of amparo. Exactly, yes, Sir J. Nga daw, parang iba yung interpretation or iba yung comprehension niya sa, sa, sa naging temporary na protection po. order po. Ayaw niyang mm. Uh, uh, niya. Ayaw niyang si-recognize. Yes, acknowledge. Kasi continue wala daw time pa rin ang instruction niya dito sa kanyang mga tao. Wow. <laughs> Grabe. So Direct content, no? Uh, ano ano possible legal implication yang uh, uh, wow. Tony Lorente? Of course, yung nga din. Makikita talaga ay um, Thursday na hindi nga talaga niya nararapog na eh. First of all, para nga siya makikita mo, di ba? content na talaga sa sport yung ginagawa niya. At the same uh. time din po, so nga po, uh, we are doing all the legal remedies po para counter all of this. In fact, kasi very, ano so, very crucial kasi na these are right to life, liberty and property ang natin However, Correct. ito na no, open impact, andito pa rin sila. So, series po of legal remedies pa rin po ang gina, ano natin ngayon, ang ina-prepare na natin, even yung CRO po, pinupush pa rin natin hanggang ngayon. Mm -hmm. Thank you very much, uh, Jenny Lorente. Medyo, okay. ano talaga, parang iba, iba itong mamang ito. Unang-una, -una, hindi siya abogado, Ah. Uh, oh, all, all uh, yes to do siguro ako pa yung ano lang ito kay uh, Mr. Uh, uh, Torre na kausapin niya yung mga abogado nila sa sa RPO 11 sapagkat hindi po maganda itong ginagawi uh, ng namumuno sa Regional Police Office 1 uh, na hindi i-recognize Uh, ang isang uh, uh, kautusan ng Korte sa ilalim po ng umiiral na demokrasya sa Pilipinas. Uh, uh, tayo ay uh, it, hindi siguro kalabisan na uh, siguro humingi na tayo, humingi tayo ng saklolo doon sa Eastern Mindanao Command sapagkat wala, hong, wala tayong magagawang uh, hindi naman tayo lalaban sa kanila. Kaya nga tayo dumulog sa korte, uh, Jade, ano? Eh, yes. uh, Ina. Sapagkat uh, nais nating sumunod lahat sa batas, ayon na rin sa kagustuhan ni uh, ginong uh, Bongbong Marcos na sumunod sa batas. Ngayon naman na sumusunod tayo sa batas, ito naman kanilang mga galamay uh, sa Philippine National Police uh, would not even recognize a rate of amparo, napaka, uh, this is more than just a temporary restraining order mm -hmm. or a court injunction kasi ano ito eh, uh, protection order ito. Mm -hmm. Mm -hmm. Ibig sabihin, isa kang okay. panta, uh, kaya pinipigilan na korte. Tama. Sir Jay, dahil nabanggit mo na rin no, si Bongbong Marcos Jr., kanina kasi meron siyang ambush uh, interview regarding nga uh, dito sa nangyaring paglusob sa ating religious compound, at dinepensahan niya ang operasyon ng PNP at ang sabi pa niya, yung in inspection daw ng 30 hectares ay kailangan daw talaga ng maraming tao. Yung okay na tayo ron eh, ginawa na nila yan ilang araw na, pero ngayon meron ang utos ang ang korte na nagsasabing, lisanin niyo yan, you have to cease and desist. Ang ibig sabihin niyan, Huminto na kayo at huwag na kayong mm. gumawa pa ng anumang aksyon mm -hmm. na lalabag dyan sa rito pamparo. Uh, the mere fact na pinapasok niya itong uh, additional uh, forces uh, galing sa Luzon at Bihisayas uh, is uh, isang isang tandisang paglabag ito no sa kautusan ng korte. Tama. Uh, at uh, Malaki pananagutan niya rito at uh, sampo nang ako uh, sino man ang nagpapagalaw kay uh, Mr. Torre. Mm, mm. At ang malala pa rin dito kay Marcos, hindi daw siya naniniwala na may human rights violations despite sa mga videos na nga nag-viral na sa social media kung gaano no kagarapal ang ilang kapulisan dyan, kung paano nagtinnerato ang ilang uh, mga ang ating mga uh, mga kapatiran po dyan sa KOCJC. Al alam mo ina uh I hate to say this pero uh, pagkaganyan kasi ang posisyon ng ano presidente ka pa ikaw ang ano ano na yun eh kaya ako parang gusto ko na ring maniwala na isa siyang bangag isa siyang wala siyang karapatan talaga mamuno hmm. Kita niyo naman ho mga kababayan sasabihin mo walang human rights violation na nangyayari diyan sa ano Diyan sa KOJC compound. Ano yan? Intimidation yan mga kababayan. ini nila yung mga tao dyan sa KOJC compound. Ginagamitan ho nila ng kung ano-anong chemical. Ginugudgunda pang mukha sa, ano, sa simento. Hindi na nga ho yun. Huwag na yung KOJC compound. Mga Pilipino na lang. Ha, mga Pilipino. Mga Pilipino ho yung mga nasa KOJC compound. Kasi gigil nagigil sila. Ekesyo, mga taga-suporta sila ni Pastor Kimbuloy. Mga Pilipino na lang sila. Yun na lang. Grabe. Kasi, di nang pwede magsinungaling yung video. Tapos, okay. tapos sasabihin mo pa, walang, walang human rights violations. Parang, hindi na po tama uh, na siguro manatili pa siya sa kanyang posisyon bilang mm, pinuno ng bansa. Kasi mapapahamak tayo lahat dito. Tayo yung at, uh, uh, sampung milyong Pilipino pagka ganito ang yes. uh, klase ng namumuno. Yes, at ano po, Sir G, makikita natin yung uh, lantaran, no, na paggamit ng kanyang kapangyarihan na kahit po ang Korte ay hindi niya na nire-respeto. eh nire diba? down the line po yan nga kay Torre kasi hindi naman magiging ganyang katapang po si Torre kung wala po yung backup sa taas. Diba? Binoin niyo korte po. Ang dinahilan niya dati, kaya sila nandoon dahil meron na silang order, no? Nagaling daw po o, sa korte. Ngayon, meron binagay uli. Hindi niya rin kikilalanin. Ibig sabihin, meron silang sariling batas na sinusunod. At hindi po yung batas pag, ng mga Pilipino. Pagka-pabor yung ruling sa kanila ng korte, okay sa kanila. Pag hindi okay. na-pabor yung ruling, Ay, uh, binabastos na nila yung korte. Abay, teka muna, uh, sandalatang lakas ng Pilipinas, wala namang wala namang sigurong dahilan para hindi kayo kumilos pagkaganya na po ang uh, ginagawa ng isang armadong uh, puwersa uh, na o bahagi ng armadong puwersa na ayaw kilalanin ang ating uh, batas no lalong-lalo lalo na po yung naayon sa saligang batas at maging indecisyon ng korte uh, hmm. na ngayon lamang po inilabas alam mo ako, I was not expecting Judge Muanes to issue the writ of amparo kasi noon pa pinag-uusapan namin niya na mukhang ano siya, uh, hindi siya nagalaw ng pagkatagal-tagal. Pero apparently, uh, nakita niya yung wisdom yes. ng hindi natin at uh, kapag ka kanina ay minarapat niya na Uh, ilabas yung kautusan ano mm -hmm. uh, at pagbigyan yung uh, petition for rito pamparo na isanampan ng kingdom of jesus christ dyan po sa uh, korte ng republika ng pilipinas at uh, we are really praying sir gene ng ating judiciary no, na i uphold talaga ang rule of law at hindi sila maimpluwensyahan kung ano man kasi ang uh, executive at legislative no sa tingin talaga natin ay uh, hawak no. Merong may isang kumukumpas diyan at uh, iba may bahagi ko lang po Sir J kasi yung official page po ng uh, PRO 11 eh meron silang post no one hour ago at ang sabi nila dito eh parang mga makaliwati may justice for Kibulis victims stop resisting the law binabaliktad na naman po nila no ang uh, nangyayari ngayon na sinisisi na naman po nila kami despite all the evidences no 24-7 tayo Gagaw nakabantay sa ginagawa po Gagawin nila. Gagawin nila yan because they have to justify uh, what is ano, what, yung kanilang kabuktutan. Otherwise, talagang malaking kahihiyan yun. Imagine mo, nulabag uh, mo lahat ng batas. Ngayon, ito nga eh. Uh, ako, I was expecting kanina, paglabas ng Rito Pamparo, that they will question this before the Supreme Court. Mm -hmm. Kasi nga, paninindigan nila eh. But in the meantime that uh, they will do that uh ano pangalan ito uh they will have to follow the order of the court at the same time uh pag ito uh na sustain kasi uh, magbe-benefit dito kaya ngayon nag nagkakaroon na ng ano eh nagkakaroon na ng lamat yung uh, alyansa ng administrasyon at ng mga progresibo kasi yung mga progresibo gusto rin nila na kung ito'y kukwestiyonin ng malakanyang uh, Malacanang, itong rito pamparo na inisyo ng Regional Trial Court ng Davao, at ito ay susustain, uh, kasi kwa question of human rights eh. Uh, so, uh, ma mapaninindigan -ma ngayon, it will benefit hindi lamang yung uh, uh, mga petitioner dito sa kasong ito, kundi lahat ng human rights advocates sa Pilipinas. Uh, Sir Jay, Sir Jay, yes. na tayo ng uh, update uh, muli dyan sa KOJC, Religious Compact. Go, ahead, uh, go ahead, natin si uh, Jean uh, Domingo. Jean, magandang hapon hapon iyo. Yes, tapay Magandang hapon uh, na sa. Ipinapalit ng mga maglalaro mga Gene, uh, medyo maingay yung uh, paligid mo, hindi maintindihan yung uh, audio mo. Siguro layo-layo uh, ka muna uh, doon malapit siguro sa speaker, kaya hindi masyadong naiintindihan. So si Gene ay nasa loob ng uh, KOJC Religious Compound, uh, uh, Sir J. At uh, kanina nga, uh, sabi nga ni partner Brenda, um, after nung uh, pag pagbabasa ng uh, court order, eh, pumunta sila doon sa Camp Katitipan. At ayan uh, ang inaantabayan na natin kung uh, ano yung magiging uh, uh, resulta o magiging uh, assessment doon sa paghaharap na ni Attorney Turion at ni Torre. Uh, kaugnay nga dito Al sa court order. Jade, uh, alam mo, uh, nababahala ako kay, Mr. Torre. Ano? Alam mo, kristyano tayo. Kasi pagkayan na uh, hindi niya sinunod, at siya ay for direct contempt. Pe, ano siya, huhulihin niya at ibibilanggo ng korte. No? Uh, anong tawag nito? Hindi, siguro yung, yung mga tao nandun doon, iba yun eh, kasi magaano lang ng dakuman eh. Pero ito, uh, maraming opisyal na nakikinig no. sa atin dyan, mga koronel, mga iba pang general sa Region 11. Uh, huwag po rin yung uh, gawin yan because unang-una, ang lalo po sasama yung image niyo sa taong bayan. Masama na nga nitong nakaraan, marami na ho ang hindi nakasakay ng lipad nila sa aeroplano, marami na nabaha na balaw, may mga importanteng lakad dahil sa nangyayari dyan. Mm -hmm. uh, alam naman niyo deep in your, in the recesses of your heart, na ang ginagawa nyo ay legal na. Mm -hmm. No? Huwag so, nyo lang palalain yung Huwag nyo nang palalain niya ang ano ninyo, yung mga kaso ninyo. Mm -hmm. Sir Jay? Binibigyan na nga tayo ng graceful exit. Yes, sir. Jay. Oo, balik lang natin si Jean Domingo uh, para sa update dyan sa KOGC Religious Compound sa Davao City. Jean? Yes, Kapartner Jay. Magandang hapon. nga po, pag-alang. Ngayon na nga mga dito na una, tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat po sa pagsuporta sa PH Update. Nakakalungkot man nung isipin yung uh, Rito Pamparo na... Hindi na ng korte, eh, hindi rin ho sinunod nitong mga tauhan nitong si Marcos Jr. Parang tayo rin ho eh, talagang uh, naniniwala na. Nabangang nga itong si Marcos Jr. Pagkapabor yung uh, desisyon ng korte sa kanila, ang bibilis. Naninira ng gate, no? Pero pagka yung, yung uh, uh, ano tawag dito, yung... Uh, yung order ng korte eh hindi pabor sa kanila hindi ho nila rin Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.